Hi guys! Welcome back to my channel and this is Jeny again. So, kamusta ang ating 9/9 Super Shopping Day? I hope marami sa atin may mga magagandang sales at kung hindi man ganun kaganda, that's okay. It's part of the whole experience in starting an online business. So, enjoy nyo lang yan. Ibig sabihin lang yan, marami kayong pwedeng i-improve at kailangan yung i-motivate pa yung sarili nyo to keep pushing na ma-achieve nyo yung mga goals nyo. Okay, so let's start our Saturday with a new power seller tips and tricks. And this is the Shopee local dropshipping. Heads up ko lang, this is not a dropshipping na automatic like the Shopify. This is a dropshipping na nakita ko as opportunity. Wala ring dinidiscuss or dinidisclose ang Shopee about dropshipping, pero yun nga, lagi kong sinasabi sa inyo, if you understand what you are doing, there's a good chance, actually malaki talagang chance, na meron kayong makikitang opportunity. So, ito yung nakita kong opportunity na gusto kong i-share sa lahat ng nandito sa community natin. Okay, let's start muna sa dropshipping. Ano ba yung dropshipping para dun sa mga hindi nakakaalam? So, yung dropshipping is a business model para sa mga sellers or sa mga entrepreneurs na gustong mag-umpisa ng online business at magbenta ng mga iba't ibang product na hindi na nila kailangang mag-stock ng items na yon. Kasi ang gagawin na lang nila is i-forward nila lahat ng orders doon sa supplier and then yung supplier yung mag-a-arrange ng shipping papunta sa customer nila. So, ganun nag-work yung dropshipping. For sure, somehow, yung mga nag-online business na nasa community natin ngayon, aware na kayo with the dropshipping model. But then again, I would like to discuss it para naman dun sa mga hindi pa nakakaalam. So, ito yung nakita kong illustration from Google na I think very straightforward and madaling intindihin. So, ganito yung standard way ng dropshipping model currently. Gusto ko lang siyang i-discuss para at least makita nyo yung difference niya from the standard way and then going to Shopee dropshipping. Yung nakita kong opportunity na pwede natin gawin. Okay, so start tayo dito sa standard way ng dropshipping. As you can see, si customer nag-order ng item worth 200 pesos. Wag ng dollars, pesos na lang since pesos naman ang currency natin. Ito yung store mo, tapos nag-order siya ng worth 200 pesos na damit, let's say for example. Ang gagawin mo ngayon, ikaw store, sa standard dropshipping to ikaw yung store. Ang gagawin mo ngayon, i-forward mo yan sa supplier mo. At yung damit na yon, nakuha mo lang yun for 150 pesos. Ibig sabihin, tumubo ka na ng 50, diba? Tapos, itong supplier mo, ang gagawin niya, siya yung magbabalot, magpapak, at magko-communicate sa courier para dalihin sa customer yung order niya. So, ganun nag-work ang dropshipping model currently. Yun yung standard procedure. As you can see, yung store mo, ang ginagawa mo lang is kumuha ng orders. Yung stocks nasa supplier at siya na rin ang makikipag-communicate doon sa courier para ma-deliver sa customer mo. Okay? Sana clear kung napapaliwanag sa inyo. Kung hindi man, comment down below para at least masagot natin dito sa ating community channel. Okay. Going sa dropshipping model sa Shopee, ito yung nakita kong opportunity na pwede nyong gawin. Ayan. So, syempre, aside from negotiating with your supplier, ipopost mo ngayon yung mga item na gusto mong ibenta or i-dropship. Once na post mo na yun sa Shopee, magkakaroon ka ngayon ng order. So, gawin natin yung same example kanina. So, meron ka ng order sa Shopee worth 200 pesos para dun sa damit. Ngayon, ikaw ngayon ang mag-a-arrange niyan. Sa Shopee lang naman. Ibig sabihin, kailangan mong iselect yung pick-up address ng suppliers para dun pupunta yung courier at pipick up ng products. Kapag na-select mo na yung pick-up address, automatic, si supplier mo, ipapakta niya yung order. So, paano naging automatic yon? Kung iisipin nyo, syempre, kailangan may negotiation kayo sa inyong supplier. Na halimbawa, okay, supplier, ito yung mga order sa akin ngayon sa Shopee ko.
please arrange for pick up. Or arrange the orders kasi nga pipick upin na yan sa'yo by Wednesday. So, ganun yung kailangan meron kayong negotiation kung paano nyo siya gustong gawin yung process between you, the seller, and your supplier. Kasi wala namang, sabi ko nga kanina, hindi to automatic katulad ng Shopify na merong notification sa supplier. Kayo yung mismo magno-notify sa supplier nyo. Okay, once na yung supplier, napack na niya yung order, let's go backward. Ayan, kapag yung supplier, napack na niya yung order nyo, ayan, syempre, yung courier, pupunta yan ngayon sa supplier pickup address kasi yun yung sinelect nyo, diba? Ito yung, dito tayo nag-select ng pickup address. Pag kinuha ngayon ng courier yan, automatic yan, magpa-proceed na yan sa delivery, papunta sa customer. So, ganun siyang nagwo-work. Pero, so ano yung kinaibahan niya from the standard way versus dito sa Shopee dropshipping? Yung 200 pesos, automatic sa inyo mapupunta. Gets nyo? Yung whole amount, kasama yung profit nyo, sa bank account nyo mapupunta. Kasi sa Shopee, isang bank account lang yung pwede mong gamitin para sa seller balance. Hindi mo naman pwedeng ilagay dun yung supplier bank account. Kaya kailangan kasama sa in-negotiate nyo yung kung paano nyo babayaran yung supplier nyo. After ba ng delivery or within the delivery or within the order. So, kasama yun sa in-negotiate nyo. Clear ba? Sana clear sa inyo kung paano ko siya na-visualize. Sana ganun din sa inyo. And then, going to the next slide. Syempre, tanong nyo, paano ngayon yung setup ng dropshipping? Eto tayo. Ganito nyo siya isi-set up. So, kailangan yung shop shipping settings, meron kayong mga couriers na naka-activate. So, paano kayo pupunta dyan? Punta lang kayo sa My Shop, i-click nyo yung My Shop, scroll down pababa, i-click nyo yung My Shipping, automatic, nandun na yung shop shipping settings. So, lalabas doon lahat ng courier na available sa inyo na pwede nyong i-activate. Another thing na dapat hindi nyo kalimutan kapag gusto nyong itry yung dropshipping, kailangan yung iset yung supplier pickup address. So, paano nyo gagawin yan? Same thing lang, pupunta lang kayo sa My Shop, My Shipping, and then i-click nyo yung current pickup address. Pagka-click nyo doon, lalabas sa baba yung add new address. So, dun nyo lang yun isi-set. Kapag na-set nyo na, good to go na yun. And then, last but not the least, kailangan yung iset yung item shipping settings. Ito yung mismong courier na kailangan yung iset sa product mismo. 'Di ba? Kasi 'di ba sa product meron dong shipping. So kailangan mong i-select one courier for one supplier only. Ibig sabihin kung meron kang supplier ng damit for dropshipping, kailangan meron lang siyang isang assigned na courier. Like for example, Ninja Van. And then kapag meron kang another supplier for shoes, dapat another courier din yung setup sa kanya. JNT, ganon. Hindi siya pwedeng magkaparehas. Alam nyo kung bakit. Isipin nyo, damit na ibinebenta nyo, iba yung supplier, sapatos na iba rin ang supplier for dropshipping, tapos parehas may Ninja Van. Paano kung yung customer nyo bumili ng damit tsaka ng sapatos? Kasi parehas available yung Ninja Van. O di ang mangyayari nun, hindi nyo mafo-fulfill kasi magkaiba yung supplier na kukuhanan nun eh. So, kailangan one courier lang per one supplier ng dropshipping para hindi magkaroon ng cancellation at ayun nga, less hassle din kasi i-communicate nyo pa yun sa customer nyo na hindi pwede and so on. Ayun, sana na-gets nyo yun nga yung gusto kong iparating sa inyo, but this is how you can set up the dropshipping in Shopee. Walang dropshipping talaga sa Shopee na ina-announce. Ito lang yung nakita kong opportunity na pwede nyong gawin. If you are going to ask me kung na-try ko na, yes, na-try ko na and it's working. So, pwede nyo siyang gawin. Kaya ko siya sinishare sa inyo. Okay, so dropshipping important reminder. So, ito yung mga reminder ko sa inyo. If you would like to try the dropshipping, of course, dapat meron kayong legit supplier. Ibig sabihin, kung magbebenta lang din naman kayo, diba? Hindi may magandang item na, tsaka yung may quality na, and yung supplier, maayos kausap. Kasi mahirap kapag yung supplier mo, magulo kausap. Alam mo yun?
Nakaka-stress yun eh. And then, price and payment negotiation. Tulad nung sinabi ko sa inyo kanina during the illustration dun sa Shopee dropshipping, kailangan yung i-negotiate kung yung item ba is babayaran nyo na on-set kapag meron na kayong order, or once na napak na ba yan ng supplier, or once ma-deliver na. So, kailangan meron kayong negotiation para maayos and clear yung expectation nyo between you as the seller and also the supplier that is fulfilling the order for you. And then, incentives. Ayan, meron kasing mga dropshipping supplier na nagbibigay ng incentives, parang quota. So, for example, once you have a certain volume of orders for a specific month or week, magkakaroon ka ng incentive. So, dapat wag niyong kalimutan kunin yung mga ganyang, i-discuss yung mga ganyang opportunity to earn. Kasi sayang din naman. Next is the shipping schedule. Kailangan i-negotiate nyo rin yung shipping schedule. Siguro, pwede nyong gawin every other day or MWF. Depende. Nasa sa inyo yan at nasa supplier yan kung mag-a-agree sila. Basta kailangan maayos, nakalatag lahat yung proseso. Kung pwede nyong gawan ng process map, yung parang illustration lang yung kaninang ginawa natin, kung paano siya mag-work isa-isa, gawin nyo. Para at least nakikita nyo siya clearly and alam nyo yung mga possible na magiging problems or risk. At least alam nyo kung paano na rin siya susolusyonan. Next is order tracking. Of course, kailangan merong order tracking kayo at yung supplier para align kayo sa lahat ng nangyayari sa orders nyo, lalo na kapag sobrang dami na. Ayan. Siyempre, dapat lagi kayong looking forward na dadami yung order sa inyo. Kaya as early as possible in the negotiation, isama nyo na yung mga ganong topic para, yun nga, looking forward kayo na lalaki ako lalaki yung business ko Kaya kailangan ma-discuss ko na to agad-agad. Siyempre, return and refund. So, sa lahat naman ng online business or e-commerce business, laging merong return and refund. Kung wala pa kayong return and refund sa ngayon, very good job. Pero still, it's part of the reality. Kapag nagbebenta kayo online, merong return and refund. So, kailangan clear kung ano yung magiging usapan nyo once na meron kayong return and refund. Ayun lang. So, I hope nakatulong tong video na to sa inyo, lalo na dun sa mga nag-uumpisa pa lang at wala pang masyadong puhunan or gustong mag-try magbenta pero natatakot mag-wholesale. I think this dropshipping will really help you. And, ayun lang. So, sana na-enjoy niyo yung video natin. And please don't forget to like and subscribe. And share nyo na din dun sa mga taong sa tingin nyo magiging valuable tong information na to sa kamag-anak nyo, sa pamangkin nyo, sa asawa nyo, sa best friend nyo, or kahit kanino pa man. Thank you for watching. Have a great day, guys. Bye-bye.